ito. Kung gusto niyo makagawa ng ganito guys, please watch my video and thank you. So, ayan na mga friendship, kailangan natin na magagawa ako ng Christmas tree. Yung malaking karton, mataas. So, ayan. Poster siya ng BTS. I'm very, very sorry. Kasi wala akong magkiwanan. So, ito. Tapos, ito friendship. Ayan. Ipapantay natin siya. Kasi hindi siya pantay. So, ipapantay natin mga friendship at gugupitan natin dito. Ayan. Ayan kung nakikita nyo. Gugupitan natin siya dyan. So, wait lang. So, ayan mga friendship. Nagupitan na natin. So, ayan. Pantay na siya. At saka, I'm very, very sorry sa mga fans nila. Nagupit ko na siya. So, ayan na guys. Tapos na natin gupitin yung into pieces. Ito naman yung paste na gagawin natin. Ayan. So, ayan, kailangan natin mga friendship ng itong roof na naman para sa ating gagawing Christmas tree. So, isasawsaw natin dito. Isasawsaw. Ano natin dito yung roof sa sa paste. Ipapalikuan para dumikit siya. Very kasi ito friendship kasi ayoko na sanang magawa ng Christmas tree. Kailangan talaga magawa para bukas, kaya no choice. Tinawagan kasi ako maggawa. Kaya hindi ako pumasok. So ayan mga friendship, yung roof na ilalagay natin dito. Ilalagay natin, ipapadikit natin dito. Be sure lang na maraming paste para hindi magdra-dry yung natin. Yung roof, yung panali. So, ayan. Ganyan-ganyanin natin para yung paligid tumutulo. Nandito kasi ako sa sala mga friendship. So ayan, pataas na siya ng pataas. So natin, nyo talaga para baka matanggal. So ayan, ganon siya pabilo. Ayan, mga friendship. Na siya. Ayan. Yung iba hindi. So, ayan mga friendship, nakatayo na ako. At, matatapos na siya. Pero sasagarin natin siya. Tapos papa-vertical ulit natin. So, ayan na mga friendship. Tapos na siya. Sana mag-dry siya hanggang bukas. Kasi bukas ko na ang pagpasa nito. Na-stress to na ako. Ayan siya. Malaki na sa Christmas tree natin. So, antabayan na natin bukas. Mag-dry siya mamaya. At lalagyan na natin siya ng iba't ibang kulay. Mga pansabit. So, wait lang later.
So, itong ano guys, itong newspaper na ganito, ganito kalapad, hatiin natin siya. Tapos, hatiin natin, gupitin natin siya ng tegkakalahati. Sorry! So, friendship, ito natin ng kalahati. So, ang gagawin natin is i-fold natin. So, ganito ang pag-fold niya. Ayan mga friendship, yung kalahati nito, i-fold naman natin. So, ganito ang pag-fold niya. Kailangan natin itong glue, paper glue for craft. At lalagyan natin ng glue itong paper para dumikit siya. I-glue natin. Lalagyan natin ng glue yung mga dulong-dulo para kumapit siya. So, ayan mga friendship. Inaano ko. So, sa tulong nitong stick na to, ipapaano natin yung dulo naman, yung dito sa dulo, ikakabit na natin dito. Then, i-fold na, i-roll natin siya. Ganon. I-roll natin siya ng paano. Hindi maano. So, ayan. Ayaw niyang mag-roll. So, we need to help para mag-roll siya. So, ayan mga friendship, nag-roll na siya at hugutin natin ito. So, ayan, nag-roll na siya at may stick na So, gawa ulit tayo ng isang roll. So, ito guys, yung natin stick. Lalagyan natin ng green na masking tape. Papalibutan. Hindi naman siya tape kasi hindi naman siya nadikit kung walang glue. Parang lang siya, artificial na parang akala mo pang dikit. Lang siya ang tawag niyan. Fake. Babalutin natin siya ng green kasi nga natin ito sa Christmas tree. Parang pang siya, pang sandal sa pader. Pang sandal sa pader ng Christmas tree. So, ayan na siya guys. Meron na siyang ang tawag ng sapatos. Sapatos. Ito, meron na siyang sapatos. Ayan, yung Christmas tree natin. Yan, nalagyan na natin ng sapatos. Ayan siya. So, ang gagawin naman natin ngayon, lalagyan natin ng palamuti. So, wait lang. So, ayan mga friendship, yung mga kanto niya, yung mga haligi, nilagyan natin ng yung ruffle. Ano ba yan? Para hindi siya halata kulang yung haligi. Para tayo. Syempre creative. Be creative lang. Ang gandang tingnan. I'm very happy. So, ayan mga friendship. Gugupitin natin itong cardboard na top ng circle. Inaantok na ako friendship.
So, ayan mga friendship na nakagawa na tayo ng circle ng box. Ngayon, para hindi siya magmukhang box, babalutin natin ng green na hindi ko alam kung ano to. Hindi naman siya basta parang tape siya. Ganon. Babalutin natin para hindi makita yung humingiting box. Yan, ganon. So, ayan na mga friendship. Marami tayong ito nga, sa pine tree. So, ang gagawin natin ngayon, anuhin natin siya ng pinto, hindi pintura. Itong glue. Lalagyan natin ng glue all over. Then, lalagyan natin sila ng glitters. Kasi maganda yung akala mo yung snow nahuhulog. So, ayan. Lalagyan natin siya ng itong glitters na to. So, wait lang, mga friendship. So, ayan. Ilalagay natin itong dapat very artistic ang niya. Yung para bang nahuhulog yung ice. Nahuhulog yung ice sa dito. Mga nahuhulog na yung ice. Ayan. Talagang ko talaga na parang nahuhulog na yung mga ice. At parang nagbe-melt kunwari. So ganito na guys, ipapadikit natin ito dito sa mga gilid-gilid ng Christmas tree para sa ayan, para may siya, merong dito sa mga gilid-gilid. So, didekorasyon na natin guys. Ayan. Maubusan na ako ng glue. So, ayan na mga friendship. Wala nang tulugan. At kailangan matapos natin ito. So, ayan ang ginawa ko. Ayan siya. Yung Santa Claus nandoon. Ayan. Yan siya. Tapos, lalagyan natin ito pang pagkwintasan natin siya. Hindi ko na kung paano ko ginawa ito kasi, ayan, nakikita nyo naman. Kasi mga friendship, nawala na ako ng battery. So ngayon, oh my lord, ilalagay naman natin itong kwintas. So let's do it. Siya mga friendship, bahala na si Batman kung ano ikahinatnan bukas. Basta nakadala ako. Ayan. Nakapagdala ako ng Christmas tree na DIY. Actually, pinaghirapan ko rin. Wala nang tulugan talaga. Bukas ulit.
friendship, ito sa pamamagitan yung wire na inano natin, isa-isahin natin ano ang itong balls. So, wait lang. Ayan. Lalagyan natin siya ng harang na hindi siya makapasok, makababa. Ayun, bumababa siya. Ayan, ganun siya. Tapos, isa pa rin dito na white. Yan siya mga friendship. Tapos, ipapasok naman natin itong isa naman. Ayan. Ayan sila. Tapos, anuhan natin dito. Isi-seal ng glue para hindi sila makababa. Sila bumaba. So, yan ang gagawin na, ayan na sila, mga friendship. So, ayan, kung ano, lagyan natin dito rin. So, wait lang. So, friendship, ayan. Time check, almost 3 o'clock na. So, ay ito, nilagyan ko siya nasa loob ng styrofoam na bilog. Then, ang aking ginawang flowers, ito siya. Itutusok natin. Oh my God, nag-deform siya, So, ayan. Tusok na natin siya. 1. Isang tusok. 2 tusok. Nakyukyutan ako, guys. Tingnan nyo. So, ayan siya mga friendship. Kahit inaantok na ako, worth it. I'm very, very happy na nagawa ko ito. Kasi matagal ko nang gustong gawin ito. Ngayon ko lang nagawa. So, I am very thankful talaga. Kahit wala na tayong tulog. Okay lang. Ayan, ilalagay na natin siya dito sa aking So, wait lang mga friendship. So, ayan na ang ating masterpiece, mga friendship. Sana nagustuhan nyo ang aking flowers. Ayan. Ayan na siya. So, ayan na mga friendship ang aking Christmas tree na very simple lang. At dito sa baba lang yung niya. Ayan, made of box. nasa loob si Santa Claus nagtatago. Ayan. So, ayan mga friendship, ang aking ginawang flowers, kuno, sa aking flower vase. At saka, ngayon, last day niya dito sa bahay. At dadalhin ko na siya mamaya sa office. I love this. Kung nagustuhan nyo ang aking bagong craft, I hope na mag-comment kayo, subscribe kung bago lang kayo sa aking channel. Syempre, mga craft na inano ko ngayon is pupunta na sila sa office. Last day sa bahay. Pero gagawa ako ng mas maganda pa. Thank you for watching, guys. And I love you all. Bye-bye.